Jaira. Hello, Lynn. Magandang hapon po, magandang tanghali, magandang umaga, good morning po sa lahat. Morning po, good afternoon. Mega shout out, Dimple. Hello, Cherise. Hello, Cherise. Hello, Lanchi. Cherise, meron ka ng moderator. Salamat sa papunta nyo. Hello, Lanchi. Maraming salamat sa pagpunta nyo, ha. Thank you very much. First time ko mag-live ulit. Galing pa ng Bicol. Magandang hapon sa inyo lahat. Magandang hapon. Thank you very much po sa 3 million in the house. Maraming salamat. Hello, Dimple. Hello, Dimple. Okay. Salamat. Okay lang, Dimple. Okay lang. Hello, Lanchi. Okay lang, Cherise. Okay lang. Sige, okay lang. Salamat. Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat. Galing pa po kasi tayo ng Bicol kagabi, kaya hindi po tayo namahinga po tayo eh. Tagal ng biyahe, halos 24 hours ang biyahe. Simula Albay. Kaya medyo pagod pa po tayo. Maraming salamat po sa 4 million dyan. Thank you, Lanchi. Thank you. Thank you very much po sa 4 million dyan. Salamat po na marami. May kwento ko yung galing ako ng Albay. Napakamasalimuot talaga.
Thank you very much po sa 3 million. Nandyan. Like and share naman po. Like and share. Like and share. Ngayon lang po ulit ako nag-live para no. Para lang sa WH ko. Ano na, maliit na kasi yung WH natin eh. Kaya medyo kailangan po nating mag-update kay Lolo. Hindi naman po kalimutan tamsakan si host. Salamat po, marami. Salamat. Wala pa lang latest ngayon si Mama and Anak. Walang latest siya. 1 day ago, 17 minutes. Thank you very much po sa 3 million. Maraming salamat. Ay, congrats Mama and Anak. Talagang ano, you have a join button now. Parang naka-live si ano, si Pink Rose. Oo, naka-live nga siya. Thank you very much po sa 1 million dyan. Maraming salamat po. May kamukha, may katulad pa ng Shirley Baba ba yun? Shirley Baba.
Dito lang gulay na dapat ano din. Wala kita pag-agsak doon. Hello, Ma'am si Kate. Hello. Salamat sa thumbs up mo dyan. Salamat. Salamat, Ma'am si Kate. Hello, Ma'am si. Kumusta ka na? Ngayon lang ulit na nakapag-live eh. Ngayon lang. Thank you very much po sa 3 million. Hello, Yenny. Okay, thank you very much, Yenny. Thank you. Binaba ko na yung link mo, yung no. Okay lang, Ma'am si. Okay lang, Mama. Mama Inanak, thank you. Thank you very much, thank you. Okay lang, salamat. Okay, thank you very much, Ma'am si Kate. Mama Inanak, thank you. And thank you very much, Ma'am si Kate. Okay, sige. Thank you, Yenny. Thank you. Sige, salamat. Ma'am si Kate, thank you thank you. Thank you very much po sa 5 million in the house. Maraming salamat. Salamat sa pabidyo mo dyan, Ma'am si Kate. Salamat. Ay, salamat. Nakaano na si Ma'am si Kate. Tawag dito. Mori ka na, Ma'am si. May ano ka na subscribe button ka na Pero wala ka pang join button. Nag-stream ka na last day. Thank you very much po sa 5 million. Maraming salamat po. Ganun ba? Sana umabot ka sa kasi baka ma-require ni Lolo na malaki na yung
Hindi na nag-active si ano, si Akira. Hindi ko na napapansin. Ano nga palang ano ni Akira? Thank you very much po sa 4 million na naka-stay po dyan. Maraming salamat po. Two months ago po. Oh, andito ka na, Charis. Andito na ako sa ano, sa La Union. Andito na ako sa La Union. Oo nga raw eh, hindi ko nga nakikita nag-live si ano, si... Ano natin lutong binjing? Thank you, Yenny. Thank you, Yenny. Salamat. Andito na ako sa La Union, Charis. Bukilin na po. Salamat, Yenny. Salamat. Binigyan ko na rin moderator yan, Yenny. Yung mahal kita, mama and anak. Ya? Ya? Dama ko mag-awagan tayo magbagap. Handa ka na isurot ni Rag Caroline. Kong Jerry at John Official. Hello. Hello. Thank you very much sa pagpunta. Konjiri Arjona Official. Maraming salamat sa pagpunta. Ay, may moderator ka na agad ah. Salamat sa patamsak mo dyan, Konjiri. Ma'am si Kay, thank you sa pag-stay ah. Salamat. Hello din po, hello. Galing ako kanina sa ano mo eh. Doon sa nagpunta ata kayo ng ano ng nagpunta kayo ng ano nung mga kasama mo sa embahada ba 'yon? Sa embahada. Ay, bukas to, series, bukas. Tamsakan ko na, series, tamsakan ko na. Hindi tinigarap kin 24 kami kami. Hindi, basta. Ado tayo kita 24. Tinamsakan ko na yan, series, tinamsakan ko na. Tamsak naman po yung binabang ang link ni ano ni Series 17. Series 17. Tamsak naman guys. Salamat, salamat. At nagbaba din po si ano si Konjiri Arjona Official. Paki ano naman po guys,
Tamsa ka naman po guys, si Conchiri Arjona Official. Dungo TV. Miguel, shoutout sa Dungo TV. Hello, Dungo TV. Hello. Ang saan doon mamat, ang angin mo lang. May moderator ka na, Dungo TV. Rit mo na eh. Ito na eh, danong. Injen. We have moderator now, Dungo TV. San Forex yung team. Uy, team. Can you speak English? San Forex yung team. I can understand you. I don't understand you. Ang kami ka na ba Thank you very much po sa 1 million dyan. Maraming salamat. dahil kastos ko eh. Baka ang laman ng pakain nila. You are from United States. Wala. Handa ka na isurot ni Gerald Caroline. May katiman. Adateng. Handa ka na isurot ni Gerald. Paya. Pay manon, dito na isuro. Buwan iti. Hello, Sharis Vlog 17 by Dongo TV. Dongo TV, how are you, my friend? Cherish Vlog, thank you very much for coming. Dapat na pakalingan. Maraming salamat sa iyo. Bago ni Gerald. Ay, nagbaba po ng link siya, no? Conchiri Arjona Official. Pakitamsa ka naman, guys. Pakitamsa, guys. Ni Gerald mo nagbubuo di. Yep. Ni Gerald mo nagbuo. Magagamin ni Gerald nga ito kung may Conchiri Arjona. Conchiri Arjona. Cherish Vlog done by Ma'am Shikate. Thank you very much, Ma'am Shikate. Conchiri Arjona Official. Ayun. Idikit ko na tong isa sa'yo. Idikit ko na to, ha. Panoodin ko muna to, ha. Di makita. Arjona Ryan. Kay buti-buti mo, Panginoon, covered by Ryan Arjona. Si Ryan Arjona pala to. Kaya panood ko. Di makita siya, against the light kasi. Parang record pala to. Ricardo Arjona. Pera pa yung Ricardo Arjona. Nangangatan mo na. Salamat sa paharang mo dyan, ha. Ang sikay, salamat.
Baka di ba gusto nito? Thank you very much po sa 5 million in the house. Maraming salamat. Tinatapos ko to, ano, Konjiri Arjona Official. Tinatapos ko. Para dikit na dikit sa'yo. Thank you very much po sa 6 million in the house. Maraming salamat. Thank you very much, Ma'am Sikit. Salamat. Manang Aw, thank you very much sa pagpunta, Manang Aw. Bigyan magalit shoutout, Manang Aw. Hello, Manang Aw. Kumusta ka ngayon dito? Agtipik sa ti angin dito eh. Manang Aw. Uray dito niya. Tapos nagpik sa angin, nasipnit pa di ko. Salamat, Cherry's Vlog. Cherry's Vlog. Thank you very much sa pag-thumbs up mo dyan. Maraming salamat. And thank you very much po sa 6 million in the house. Tinatapos ko lang yung kay Kong Ziri Arjona Official. Tinatapos ko yung ano niya. By kanta ng para sa tungkol kay Lord. Kay buti-buti mo, Panginoon, covered by Ryan Arjona. Thank you very much po sa 7 million. Tapos na, Ryan. Ryan Arjona, tapos na. Thank you very much po sa 7 million. Maraming salamat po. Nag-iwan na rin ako ng bakas, Ryan. Ryan Arjona. Dungo. Subscribe mo na rin, Dungo. Bro, I have to subscribe your channel. My friend Dungo. You are from Thailand? You are from Thailand, my friend Dungo? Dungo TV? You are from Thailand or in Malaysia? Hindi, Ma'am si Kate, lang to. Bali, sponsored by, hindi ko na sasabihin yung pangalan, may nag-sponsor lang nito. My dearest friend from other country, pero I don't want to mention a name, pero napakabait niya sa akin kaya binigay niya lang to. Bigay niya lang to, Ma'am si Kate. Dungo TV, I'm watching.
My friend Dungo TV, I'm watching your video. Wasun nang to tiktok nga guitar bram help guitar band here can hack me up buron. I don't know the meaning of it, but I can relate what you mean by this song. Non connected, my friend Dungo. My friend Dungo down connected. Thank you very much. 6 million in the house. Maraming salamat po. He is our friend. I don't know if it is Malaysia or Thailand. Very supportive, very supportive. Dungo. Mr. Dungo, thank you very much for coming. I have to watch it full so that we have connected each other better and well. Mr. Dungo, my friend Dungo TV, thank you very much for coming. I have to watch it full so that we have connected each other better and well. Thank you very much, Mr. Dungo. Dungo TV, Dungo TV. He has a very nice voice. Is she your wife? I think it is from Thailand. Correct me if I'm wrong, Mr. Dungo. You are from Thailand. Hello, Daku ini. Mix Vlog. Bimbo, thank you very much for coming. May moderator ka na, Bimbo, meron. Meron ka ng moderator. Tapos na yan, Mr. Dungo. Tinapos ko na. Thank you very much. Thank you very much. Mr. Dungo, Saris, taga saan siya, no? Taga saan si Dungo TV? Pandi kalsada. Napandi kalsada. Eating Siguro taga ano siya, taga Thailand. Thailander siguro siya. Guys, nagbaba po ng link si Series 17. Paki-support naman po guys, paki-support po.
And thank you very much po sa 8 million in the house. Maraming salamat. Pakipuntahan naman po guys yung binabang link ni Asia Riz 17. Itong kay Arjona, official. Ito yung siguro yung dinigitan kanina. Ito na ngayon. Iba ba to? Sana ngayon Pasko covered by Ryan Arjona. Si Kaylat Tan pa naman. Bilang bunat ay Sunod 23 kay ako. Manuel. Ay, nakurulingan niya. Ano na ba? Di ba ba? Wala ano ngay ko ha. Kapagatan kayo na. Thank you very much po sa 5 million in the house. Maraming salamat. Ano man yung to'y ayabanan? Pag kayo. Nagkadarot aramida. Kaya ipasa mo. Dungo TV, hello. Thank you very much for coming. I watched the singing. It is your wife. Yeah, the one who sing a song that we don't understand, but we can relate the song. Mr. Dungo TV. Gandera. Jaira. Napandikarsada na. Ano ka magaya mo? Wada tina pandikarsada. Ilang meter na yan. Pakitamsa ka naman po guys yung binabang link ni ni Asia Riz 17 guys. Pakitamsa ka naman po guys. Hello Kabayan Obet. Kumusta ka na Kabayan Obet? Hello Kabayan Obet. Kumusta ka na? 24. Okay na ba yung channel mo? Salamat sa tamsak mo dyan, Kabayang Obet. Salamat. Mega shoutout sa iyo, Kabayang Obet. Maribel Benitez, how are you, my friend from Saudi? How are you, my friend Maribel? How are you? Kumusta ka na? Kumusta na, Maribel? Thank you very much po sa 3 million in the house. Maraming salamat. Pakitamsa ka naman guys yung binabang link ni ni Asia Riz 17 guys. Puntahan po natin guys yung binabang link ni Asia Riz 17. Bali po niya yan, live po niya yan. Bukas po ng 2:15 PM Saudi time, pero sa atin po yan ay alas 6 ng hapon. Alas 6 po sa atin ng hapon yung binabang link ni Asia Riz 17. Pakipuntahan naman guys, pakipuntahan po. Hindi ka pa rin Moni, Kabayan Obet. Ganun ba? Dapat kasi Moni ka na napasabay ka na kina yung mga kasama namin. Tako, mega lang shout out kay Asia Riz 17. Salamat Asia Riz. Long time no see, Maribel Benitez. Salamat sa pagpunta mo, salamat sa pagpasyal mo, at salamat din sa pagtamsak mo dyan. Salamat. Kumusta ka na, Maribel? Kumusta na? Kulang ang mo, WH mo. You're welcome, my friend Dungo TV from Asia Riz 17. Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat. Kulang po ng WH ko, 1K.
Too much worried host and make an active kaka-opera lang ng anak ko sa paa. Oh my God, I'm sorry to hear that. Kailangan mo sweater dyan eh. Hirap talaga ng buhay pagka halimbawa madidisgrasya pa yung mga anak natin. Lumayo nga tayo para sa kanila tapos madidisgrasya pa sila. Kaya yung ganun, nakaka-worry talaga yung ganyan eh. Ibig sabihin, nasa Pilipinas ka, sa Saudi ka pa rin, Maribel. Kaya sabi ko, si Maribel ba, ba't nawala doon sa ko, sa member ko, nawala na si Maribel. Dati ko kasing member si Maribel Benitez. Okay. Mega shout out, Ma'am Maribel Benitez from Asia 17. Oh, talaga? Hindi ka pa uwiin? TV Official MHD. Good evening, good evening. Maraming salamat sa pagpunta from Indonesia. Is this your main channel? Oh, 765 subscriber. Bring down your TV official my MHD. Bring down a link so that they can connect with you. You have a moderator now. TV official MHD. Bring down your coin. Sorry, I have a cup. It's very cold there in Albay. Bring down your main channel, TV official MHD, so that they can connect to you, connect everyone here. Please bring down your link. Thank you very much. Dungo TV, thank you very much for staying. Thank you very much. TV official MHD, bring down your link and bring down your main channel. So that they can connect to you. Thank you very much po sa 7 million in the house. Nagbaba po ng link si TV official my MHD. Pakipuntahan naman po guys, si TV official MH3. He is from Indonesia. He's our friend from Indonesia. MHD Adventure, oh. I'm going to connect to you, oh. I'm watching your video. Guys, paki-connect naman kay MHD official. MHD Adventure. He is our friend from Indonesia. I'm still watching here. Oh, maigay na mama. Perjalanan Kenbula. Perjalanan Kenbula. Extreme, extreme. I will connect this channel one. Okay, thank you very much, MHD Adventure. You have a moderator, your main channel. You have a moderator, your main channel. I'm still viewing here your video.
Okay, it's alright, MHD Adventure. I still viewing your video. I have to view it in full so that we can connect each other better and well. Oh, it's a better place here. Oh, nasira pala yung karsada. Oh, nasira yung karsada. Oh, ginagawa nila. Yung tulay, oh, nasira yung tulay. Nasira yung tulay, kaya ginagawa nila. I won't settle for less. Not with toxic friends, my health, and even my Dio. New Nivea Extra Brightening Dio with microvitamin C that helps brighten and provide long-lasting protection, so I can reach for brighter days. Keep trying. Get stronger. She's We are already connected, MHD Adventure. Thank you very much for coming. TV official done connected by Maribel Benitez and OFW. My friend MHD Adventure, I'm connected to you. I'm already connected to you. Thank you very much for coming, MHD Adventure. My friend from Indonesia. You're very welcome here. Thanks a lot for coming. Thank you very much po 6 million in the house. Maraming salamat po. You mean you have a 2 channel, MHD Adventure? You have 2 channels. The TV official MHD and the MHD Adventure. But your main channel is MHD Adventure. I have to connect to you my main, the one I using monitor after my LS. My friend MHD Adventure. Dungo TV, my friend Dungo TV, are you still there? My friend Maribel Benitez, thank you very much connecting each other. Please connect each other so that you have so many friends to be connected in YouTube. Please connect my friends. Please connect so that you have so many friends to be to know and to be a new friend to be connect. Thank you very much po. 6 million in the house. Maraming salamat for staying, my friends. Salamat. Maribel, kumusta na yung ano mo, yung anak mo ngayon? Okay na siya? Okay na yung operation niya? Sana naman okay na para ano.
Hello, Ma'am Shikate. Thank you sa pag-stay mo dyan, ha, Ma'am Shikate. Salamat, salamat. Maribel Benitez, connected na raw sa'yo si MHD Adventure. MHD Adventure, thank you very much. Thank you very much. Ma'am C, thank you, ha. Thank you sa pag-stay mo dyan. Thank you very much po sa 6 million in the house. Maraming salamat. Like and share naman po mga lalabs, mga friends. Like and share naman po, like and share. TVMHD. Full pack, Maribel. By TV Official MHD. Thank you very much, my friend, MHD Adventure. MHD Adventure, please connect the Eshery 17. She brings down her link. Please connect to her so that you have a new friend here. My friend MHD Adventure. Please connect to the link that bring down by Eshery 17 blog. So that you have so many friends here in my live stream. Thank you very much, my friend MHD. He is our friend from Saudi Arabia, Eshery 17. He is very supportive friend. My friend MHD Official. Maribel, thank you very much. Connected na raw sa'yo, Maribel, TV Official MHD. Pero yung main niya, yung MHD Adventure, yun ang main niya. Yung binaba niyang link na MHD Adventure yung pinaka-main niya. Thank you very much po sa 5 million in the house. Maraming salamat po. Ang lamig-lamig pala sa napakalamig sa Albay, sobrang lamig doon. Ganitong oras, napakalamig na. Maribel, ko na to, idikit ko na sa'yo to. Maribel, idikit ko na to sa'yo Baka may gusto naman dyan magpa-member. Maraming salamat po sa inyo kung mayroong gusto magpa-member. Second account ko to, Maribel, second account ko. Dikit na naman sa iyo yung aking yung aking main. Kaya dikit ko na lang tong sa iyo ng ko. Hindi malalagas yan, kau naman.
Sa bagay 2K ka na sarado eh. Oh. Hindi na malalagas yan. Basta naka 2K na, hindi na magano yan. Hindi na malalagas yan. Teka sandali, manonood ako 1 month ago. Tagal ka nang hindi itong 6 days ago. Panonoodin ko na lang to, Maribel. Ay, kakatukay mo pa lang. Nami-miss ko na yung mga banding nyo ng friends mo. Baka may gusto naman dyan magpa-member sa akin. O kaya may magbigay ng blessing dyan. Pa-Christmas nyo na lang sa akin. Pa-Christmas nyo na lang sa akin, magpa-member dyan at saka yung may magpa-blessing. Maraming salamat sa inyo. Maribel, pinapanood ko Maribel, oh. Ay, yun yung yun si Maribel. Ang daya ni Lord, binigyan ako ng madaming pagsubok. Talagang ganun eh. Ako nga binigyan din ako pagsubok. Alam mo, nagpunta ako ng Albay, Maribel. Sa Albay, ang layo-layo. Halos 24 hours ang biyahe. May work doon, may work. Sabi nila, okay lang, okay. Nagpunta ako doon, alam mo, kung ilang buwan lang, ilang araw lang ako nag-work. Almost, wala pang 1 month. Pinauwi din kami. Kaya sabi ko, talaga malas ata mag-work ka. Nagkasakit pa ako doon, Maribel. Kung wala ako dito, paano anak ko? 50K ang deposit. So, ako, Diyos ko. Ang laki-laki ng gastos pala sa operation. Pinapanood ko, Maribel, oh. Ang layas-layas mo talaga, Maribel. Pinapanood ko yung vlog mo. Sa Damam. Sayang nga, no? Di bali okay lang. Basta kaloob ni Lord na magkaganon at ligtas naman yung anak mo at okay naman siya, wala naman sanang problema. Oh, bawal yan eh. Bawal ang cellphone. Bawal nga pala din cellphone pagka kinukuha na ng mga kasamang babae. Tinago mo talaga. Nabaligtad pa yung yung cellphone mo. Bawal ba yan? My friend Ian, 1 day pa lang ka-opera. Durog. Ay, kawawa naman. My friend Ian, my friend. Hello, my friend Ian. If you ever get at the Ron Singson channel, I perform the piano for him. Ron Singson? Yes, my friend Ian, I will check it. Ron Singson, he is a blogger also.
Good evening, my friend Tumbas. I hope everything going great. I am going great, my friend Ian. Thank you very much for coming, my friend Ian. I am very much, I'm very much miss you. Miss you a lot. And missing you a lot. Ron Singson. Yes, I have to check it. Ano Sandra Mix Vlog, hello, my friend. Tamsak Dikit House, Ana Sandra Mix Vlog. Ano Sandra Mix Vlog, you have a moderator now. Maribel, pinapanood ko pa oh. No skip ads. No skip ads, Maribel. Yes, on YouTube, I perform piano for Ron. Okay, I will check it, my friend Ian. After my LS. Pusang Gala. Vlog. Mega like shout out, tamsak host. Thank you very much sa patamsak mo dyan, Pusang Gala. Maraming salamat. Pusang Gala, maraming salamat. You'll get to hear me perform piano. Okay, I will check it, my friend Ian. And I will to check that latest upload mo, okay. Maribel, tamsakan ko na to, Maribel, thank you. My friend Ian, I will subscribe this second channel, my second account. It's black, so that I have to make it white. Oh, I bring it all with beautiful flowers. Remember me. Remember me? Is this a song? My friend Ian. My friend Ian, StreamYard, okay. I will check it lately so that I will connect to him. Thank you very much, my friend Ian. Thumbs up. I have thumbs up your one. It's too cold here in the Philippines. It's too cold here, my friend Ian, in the Philippines. Not too hard, not too rainy season and cooler. Lot cooler, yes, my friend Ian. Hello, Jobidel. Thumbs up. Hello, Jobidel. Thank you very much sa thumbs up mo dyan. Salamat na marami. Yes, I know. In Australia, it's very cold. You have to wear triple jacket, triple sock, triple what we call that on the
so many to wear so that you have not cold. Thumbs up po. Merry Christmas to all your guys, all of you guys. Yes, of course, in Australia. Our friends in Ian Watts is from Australia, my friends. He is our friend from Australia. Very, very supportive friend, Ian Watts. Please, check naman po yung binaba niyang link ni Ian Watts. He is our friend from Australia. Mag-backread na lang po kayo ng konti. Yung binabang link ni Ian Watts. Nagpe-play po siya ng piano. Kahit anong instrumento, piniplay po niya ni my long time friend Ian Watts. He is from Australia. My friend Ian, thank you very much for coming. Sloppy Joe keeps me warm. Okay, it's so much cooler there. They say, I'm sure it's -10 or -15, my friend Ian. Yes, it's Sloppy Joe. It's very to keep you warm. Hope everything is going great for you as well. It's okay, my friend Ian. Please connect to Shari 17, my friend Ian. He bring down her link. So, please connect to her, my friend Ian. Please guys, please connect to Shari 17 vlog. He is our friend from Saudi Arabia, Shari 17 vlog. My friend Ian is from Australia. Thank you, Maribel. Thank you, Maribel. Thank you very much. Ay, nagbaba po ng link si Jobidel Vlogs. Paki ano naman po guys, paki-connect naman po sa kanya guys kay Jobidel Vlogs. Magtangan ko na rin, Jobidel. Thumbs up na rin ako. Dinosaur exhibit at the mall. ASMR. Short video to. Dinosaur Mall Shorts video. Singapore vlog. Gumagalaw yung dinosaur. Anong galing ano? Nag-iwan na rin ako series ng Jobidel ng nag-iwan na rin ako ng comments doon sa Doon na rin ako doon, Jobidel, doon na rin ako. Paki-thumbs sa kanya naman guys, yung 17 vlog done by Ian Watts. Thank you my friend Ian, thank you. Daddy Round 2. Thank you sa patamsak mo dyan, Jobidel done.
Daddy Rome 2, thank you very much for coming. Maraming salamat. Mega shoutout sa iyo, Daddy Rome 2. Meron ka ng moderator, Daddy Rome 2. Asanda Mix Vlog, thank you very much sa pag-stay. Pusang Gala, thank you. Wala ka pang moderator, Pusang Gala? Pusang Gala, meron ka ng moderator. Mga idol, magandang araw po sa inyo. Team Follower by Team Follower. Team Follower. Thank you very much po sa 9 million in the house. Maraming salamat. Makakatambay lang host kasama alagad. Alagad mo ba yon? Salamat sa mga alagad mo ha. Thank you very well. Thank you. Host, paayuda naman. 3.91k lang. Hehe. 5 lang kulang. 5 lang kulang yan. Mas malaki pa yung ano mo. Huwag mo naman, yung naman kalimutan tamsakan si host at saka kung hindi pa tayo dikit, pakidikit na rin si host. Salamat sa inyo. Host, paayuda naman 3 naman 3.91k lang. Hehe. Daddy Rome 2. Daddy Rome 2. Plants versus Zombie with Christmas song. No CPR. Wala CPR yon. Dexter Costales. Tantan Vlogs, thank you very much for coming. Salamat. Dexter Costales, 3.9k. Pag minsan nilalaro ko din to Plants versus Zombie. Wala CPR yan. Pinapanood ko nga Daddy Rom. $13 pala to Bagay, panoodin ko hanggang 3 minutes. May shoutout daw the Rom 2 by Aishari 17. Jobidel Dan Connect by Maribel Benitez. Thank you Maribel thank you. Paano nawala ng ng CPR? Masyado mahigpit ngayon Kasi pagka nag-download ka ng ganitong mga kanta, nagkaka-CPR ang iba Ewan ko lang kung bakit wala CPR to. Naglalaro ko pala nito.
Hi mga idol, magandang araw po sa inyo by Team Follower. Daddy Rom 2 Dan Connect sa binaba mong bahay. Yung Daddy Rom 2, si ano yan? Si Dexter Costales pala yun. Ayan, Dexter Costales. Pinanood ko na ng 3 minutes and 30 seconds. Regular shoutout Dexter by Eshery 17. Dan na Dexter dan na raw sa'yo si Maribel Benitez at saka si ano, si Eshery 17. Thank you very much po sa 2 million in the house. Maraming salamat. Ba naman yan? Thank you very much po sa 3 million. Maraming salamat po at sa patusok mga lalabs. December 23, Quiapo Church, Black Nazarene, Sherry 17 Vlogs. Tamsakan ko na to, Sherry. Sa Quiapo ka pala. Punta ka ng Quiapo. Thank you very much po sa 3 million. Charis, tinamsakan ko na yan. Team follower, pakibaba naman yung ano mo, yung main channel mo. Kasi yung binaba mong team follower, walang video. Pakiano naman yung ano mo, main channel mo. No videos yan, no videos. Team Coops. Team follower. TK, team follower. Wala kasi siyang video eh. Kaya hindi ko siya mabigyan ng moderator. Sorry ha, team follower.
Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat. Charis, na ano, natamsakan ko na yung ano, yung December 23 na ano mo. Yung December 23 na binaba mo. Ano, tamsakan ko na yan. Maraming salamat sa 4 million in the house dyan. Maraming salamat po. Malakas po ang hangin dito. Ang lakas oh. Di po natin malaman kung may bagyo o kung may, siguro may bagyo kasi ano eh, nagano ang pag-asa kanina dun sa ano, may bagyo raw. At lakas po ang hangin dito ngayon sa ano sa amin. Team follower, sorry ha. Baba mo yung main mo. Main mo ibaba mo kasi yung team follower walang video. Kaya hindi ko mabigyan ng moderator. Pusang gala, dikit ko na to sa'yo. Pusang gala. Meron siyang 41 subscriber. Si Pusang Gala. Main channel mo ba to, Pusang Gala? Nadikit ko na sa'yo, Pusang Gala. Nadikit ko na to yung isa kong channel. O, sa akin yan. Pati Asandra. Sa iba yan. Ikaw talaga. Ang dami mo palang account na nakaano dito. Salamat, Maribel. Pati yung Asandra sa'yo din. Oh. Salamat, Maribel. Salamat. Sa'yo pala yun. Tawa ka. Akala ko kanina inaano ko kasi. Thank you, Aishari, sa pag-stay mo dyan. Tinawanan mo pa ako. Ikaw talaga, Maribel, oh. Okay naman, kahit pa paano nakakatawa ka na ngayon. Isipin mo yung naging problema mo ngayon sa anak mo. Tatlo CP, nakatambay, wala si Breda. Oo nga eh. Mamaya, baka may ano siya, baka may naka-live si Breda. Kasi pag minsan nagla-live yun ng ganitong oras eh, 5 o'clock. Okay, sige Charis, thank you, sige, okay. Andiyan na yung mga estudyante mo. Okay, sige, okay. Sabagay, alas 12 ng tanghali dyan eh. Pero okay na ngayon ang ano mo, ang anak mo. Ang anak mo ngayon, Maribel, okay na siya. O yun, salamat naman. Thank you very much po sa 6 million and house. Maraming salamat, Maribel. Ang dami mo palang account na naka-stay. Pray lang, host, kasi
Grabe pinsala ng sa paa. Oo nga eh. Malamang lalagyan ng bakal yon. Lalagyan ng bakal yung ano niya, yung paa niya. Bakal kasi operation. Mahirap talaga yun sa bata eh. Ano ba yun? Aksidente o sa motor o ano? Na-aksidente sa motor? Kawawa naman yung anak mo. Oo, okay. Salamat naman. Stainless talaga ilalagay dyan eh. Kasi pag hindi nilagyan ng ano yan, ng bakal yan, stainless na bakal, lalambot kasi yun eh. Kasi kailangan mag-joint yun eh. Pero alam mo sa ano sa Quezon, meron silang manggagamot doon kahit anong durog nung buto, yun ang gustong-gusto nilang gawin, gamutin. Ginagamot nila talaga sa Quezon. Meron doon manggagamot na na sinusukuan na ng doktor, pero napapagaling nila. Lahat ng sinukuan ng doktor nandun napunta sa Quezon, yung mga durog ang buto. Doon sila nagpapagamot. Gumagaling talaga. Wala silang nilalagay na wala silang nilalagay na bakal o yung whatsoever na wala nang operation na yan. Nilalagay na lang nila ng gamot. Tapos, ewan ko ha, hindi ko kabisado yung pero ang galing nung trabaho nila yung sa Quezon. Yung mga albularyo doon, ginagawa nila ng paraan yung mga durog na buto na mapagdugsong uli sila. Sa Quezon meron sa Quezon talaga. Pero at least iba-iba rin naman sa doktor kasi malalagyan siya ng brace tapos ng bakal. Lalagyan sila talaga ng brace yan eh. Thank you very much po sa 6 million in the house. Maraming salamat po. Thank you very much, Ari, sa pag-stay mo dyan. Ha? Maraming salamat sa iyo. Kasi naka-live si naka-live pa si Pink Rose. Kaya salamat. Ang dami mong itinambay na sa akin, Maribel. Salamat na marami sa iyo. Salamat. Buti naman na nakasurvive na yung anak mo. Kasi kalimbawang magtatagal kasi nabubulok yung buto eh. Okay, thank you. Thank you, Maribel. Maraming salamat sa iyo talaga. Nagluluto rin si Dimple, nagluluto din si Charis. Talagang ganyan sa Saudi, oras ng pagluluto, tanghali kasi. Tanghali, mga alauna dyan. Alauna, mag-aalauna pala dyan. Yan si Charis 17, si Charis 17, yan? Nasa Saudi rin yan. At saka si Dimple Love, nasa Saudi rin, kasama mo siguro sila. Kilala mo naman sila di ba? Kilala mo sila, sina Dimple Love at saka si Charis 17. Mga taga na yan, nasa Saudi rin sila. Oo yan, tama, alauna. Mag-aalas 2 na pala ngayon dyan. Ano naman dito, 6:49 dito. Tama, 6:48, 6:49 dyan. 1:48 dyan. Tama lang ang oras.
Thank you very much po sa 7 million in the house. Maraming salamat po sa inyo. Thank you very much po sa 5 million in the house. Maraming salamat po. Thank you very much sa pag-stay ha. Salamat. Lamig. Sobrang lamig talaga. Thank you very much po sa 5 million dyan. Maraming salamat. Ay, pus.
Kristohanong TV Music. Mega mega love shoutout sa'yo, Kristohanong TV Music. Maraming salamat sa pagpunta mo. Kristohanong Music, TV Music, harang. Maraming salamat sa paharang mo dyan at sa patamsak mo dyan, Kristohanong. Tamsak naman po, ibinaba akong link yung kay Tata Labs. Paki-tamsak naman po guys. Kristohanong, bigyan kita ng moderator. Kristohanong TV Music, meron ka ng moderator. Pwede ka na magbaba ng link mo. Kristohanong, meron ka ng moderator. Kristohanong TV Music. Maraming salamat sa pagpunta mo, Kristohanong. Maribel, thank you sa pag-stay mo dyan ha. Pakitamsa ka naman po, binaba akong link yung kay Tata Labs. Upcoming po niya sa December 23. Thank you very much po guys. Salamat. Kristohanong, meron ka ng moderator. Thank you very much po sa 7 million. Tamsa ka naman po guys, yung binaba akong link yung upcoming ni Tata Labs. Ba't di mo tinanong kay Kuya kanina? Thank you very much po sa 7 million na nakistay po dyan. Maraming salamat po. 8%. Saksak mo muna kasi. Jera. Bumaray, Jera. Samudang niya yan. Guys, patamsak naman po guys. Yung binaba akong link yung upcoming ni Tata Labs. Pakitamsak naman guys. Pandati na, ipanaan ko dyan. Yan. Oh. Kristohanong TV Music, meron ka ng moderator. Kanta.
the body of Christ. The member of the body of Christ. Hindi pa ko. Natanim niya yung kaya na Simpleng pag-i-ager imong legit gold. Pwede nyo. Kristohanong TV Music. Pagtuo ko, daghang mga pagsulay. The member of the body of Christ. Thank you, Kristohanong TV Music, for coming. Maraming salamat sa iyo. Guys, pakitamsa ka naman guys. Yung binaba akong link kay Tata Labs. Try. Mama! Let us password na dito. Password dito sa password. Nay, Cellphone. ay diyan mo. Ang cellphone ka man, magtinan. Thank you very much po sa 6 million in the house. Maraming salamat. Baka nalubak man nito cellphone dinan ah. In charge dansa. Saan? Thank you very much, Maribel, sa pag-stay mo dyan. Maraming salamat. Yan, bunso ko makulit, oh. Miguel, shout out, Tata Labs. Maraming salamat sa pagpunta mo. Guys, pakitamsa ka nyo naman, guys, yung binaba akong link kay Tata Labs. Maribel, pakitamsa ka naman si Tata Labs. Upcoming yan sa December 23. Di mo, inalis mo yung pagkakasampay nito. Ginamit ko kasi ito kanina eh. Sa'yo yan? Ikaw talagang bata. Oh. Ouch! Ta, thank you sa paharang mo dyan, ta. Thank you sa paharang. Salamat na marami. Yung subliminaan tinda dyan. Uy! Guys, pakitamsa ka naman guys yung binaba kong link. Upcoming ni Tata Labs po. Katuada ni Bakin ni Jaira. Hmm? Katuada. Ha? Ah. Alam mo. Ya? Yak alam mo. May na panang namin sa inayapan niya, bigero kung na rin ang pagkakapay. Unak na panding di kalsada, mga kulay na kanya. Miguel, shout out, Tata Labs. Charge ko na. Papa. Yung cellphone. Pabayaan mo na yan dyan. Nahuhulog na nga yung ano, oh. Yung sombrero ko, iayos mo. Yung dating ubigan talaga. Yan, ang magarinulan na eh. Oo nga eh. Yan na. Nagkasakit kasi ako dun sa ano, sa Albay. Inom kami. Nagkasakit ako dun sa Albay. Ito ko ba? Walang bati. DJ Jensel official. DJ Daniel official.
Hello, Idol. Maraming salamat sa pagpunta mo, Idol. Okay ba ayos mo ate? Kami mo dyan, kamumangbitangan data. Nakawara. Kung nakamanditan ni kuya mo. Kuya nga, wagi ano kuya ate. TJ Daniel Official. May moderator ka na, DJ Daniel. Mega shoutout sa'yo, DJ Daniel. Maraming salamat sa pagpunta mo, DJ Daniel. Maraming salamat. Meron ka na moderator, DJ Daniel. Thank you very much po sa 8 million in the house. Maraming salamat. Maraming salamat, DJ Daniel. Nagbaba po ng link si DJ Daniel. Puntahan naman po guys. Puntahan ko na rin si DJ Daniel. Team Bicol. Galing ako ng Ginubatan. DJ Daniel. Galing ako ng Ginubatan sa Albay. Saan ka sa Bicol? $721 videos. Ano yung latest mo? 3 hours ago ito. Ay, ang DJ Remix. DJ Daniel, idikit ko na din sa ito. Maray na Banggi, kabayan. Yeah, Bicolano yan, si Maribel Benitez. Papa. Papa. Isa na. Nag-iwan na rin ako ng baka sa DJ Daniel. Hello Chilan, hello Chiro. Wala bang ano to? Walang CPR to, DJ Daniel. BTP Alimanya Remix. Like a bomba. Like a bomba. Sumayaw, umataw para tanggal ang COVID. Nag-start ako dyan sa Ginubatan. Nag-work kami dyan sa Ginubatan. DJ Daniel. Saan ka ba sa Bicol? Huwag niyo naman kalimutan, tamsa kasi sa at yung hindi pa dikit, pakidikit na rin sa inyo. Yan, DJ Daniel, dinikit ko na to Pinapunod ko muna hanggang 3 minutes of 4 minutes para
Ang ganda na remix mo eh. Ang ganda pakinggan. Ang sarap pakinggan. DJ Daniel Official. Maray na banggi sa Indong Gabos. Nag-iwan na rin ako ng bakas sa DJ Daniel. Andiyan ka pa, Kristohanong? Hello, Ceris. Lanchi, hello, hello. Pa-support upcoming premiere, 45 minutes remaining. Oo, pwede, pwede. Forty-five minutes remaining. Alin ba yun? Nasabi ni Cheris na yun. Pa-support upcoming premiere 40 minutes. $57 live stream naman yung nakababa. Series 57 ano yun, yung live mo kanina. Akala ko premiere. Series ano yun yung live mo kanina yung nakababa? Series yung nakababa mong ano, yung premiere, ano yun, yung live mo kanina yun, yung live mo kanina. Yung nakababa, live mo yung kanina. Thank you very much po sa 7 million. Maraming salamat po. Yung binaba mo, yung live mo yung kanina eh. Thank you, Maribel. Thank you sa pag-stay dyan. Thank you, Maribel. Thank you. Thank you, DJ Daniela. Thank you. Thank you very much po sa 8 million. Maraming salamat. Serious yung binaba mo, ano yun? Yung live mo nung kanina yon, yung live mo kanina. Hindi premiere to. Mali siguro na ibaba mo. Teka, tingnan, i-check ko yung ano. Yung premiere mo. Upcoming.
Oo nga, iba yung binaba niya ni Cerise. Oo nga, Tata Labs eh. Ang binaba niya yung live niya kanina. Thank you very much po sa 9 million in the house. Maraming salamat. Yun. Ika-doble pa tuloy. Doble pa tuloy yung binaba namin eh, no? Ni Tata Labs. Thank you, Tata Labs. Thank you. Okay lang yan, nagka-doble. Thank you very much po sa 9 million in the house. Maraming salamat po. Maraming salamat. Ika-doble tuloy yung ano, yung nababa namin. Kasi hinahanap ko rin eh. Thank you, ta. Thank you, ta. Pakithamsak naman guys yung binabang link ni ano ni Tumbas Live Defender at saka ni Tata Labs. Megalo shout out Tata Labs by Dimple Lab. Megalo shout out Dimple. Maraming salamat sa pagpunta mo. Megalo shout out Dimple by Tata Labs. Thank you very much po sa 10 million in the house. Maraming salamat. Hello Maribel, maraming salamat sa pag-stay ah. Sige, busy sa work mga lalabs. Okay lang Dimple, sige, okay lang. Dimple, salamat. Megalo shout out Maribel by Tata Labs. Nya to eh. Damot. Nasapin ko lang sa paa ko, malamig. Thank you very much po sa 10 million. Maraming salamat. Naka-live pa siya, no? Tanagan, Bakakay. Sa Bakakay. Galing kami ng, isla na yung Bakakay ba? Isla na yan eh. Tanagan. Hindi ako nagtagal doon. Halos 1 buwan lang. Lagi akong puyat kaya namayat pa nga ako doon. Sabi nga Tata Labs, namayat na lalo ako doon eh. Isla yan sa Tanagan. Meron din kaming dyan, meron din kaming istasyon dyan sa barangay sa Tanagan na yan. Ibig mo sabihin nasa Bicol ka ngayon o nasa Maynila ka? O nasa abroad ka?
DJ Daniel. Thank you very much po sa 10 million. Ako naman, galing ako doon sa Barangay San Francisco, Ginubatan, Albay. Malapit halos doon sa natatanaw na yung Bulkan Mayon. Katalabs, mega love shoutout to BC. Pakain amo. Kinig lang sa Bluetooth. Salamat, Mary Bell. Salamat. Andun lang kami kina Kapitan sa San Francisco. So kami nag-i-stay. Kaya pala matagal na wala si Maribel. Na disgrasya pala yung anak niya. Kawawa nga na halos maputol pala yung paa. Nadurog yung buto. Inopera ngayon. Kaya nga sabi ni Maribel, ang nagastos daw niya, yung anak ni Maribel, na disgrasya, tapos ang nagastos niya may 50K sa operation. Nasa Taguig ka ngayon. Oo, pero okay na. Okay na yung anak ni Maribel. Laki ng gastos nga niya raw. Pero okay na siya. Nakakatawa na nga siya eh. Thank you very much po sa 9 million in the house. Maraming salamat po sa inyo. At saka si DJ Daniel pala nasa Taguig. Idol, sa Manila ka pala, oh. Kina Cayetano. Senator Cayetano. Buti na lang naagapan yung paanong anak niya. Durog na durog daw yung buto. Sabi ni Maribel, kinuwento niya kanina. Baka magkaibigan po kayo ni Boy Taguig. Talagang hindi malimutan yan eh. Pasensya na po kayo, naubo ko eh. Ginubo ko doon, sa Albay. Ay, apo. Kaibigan mo rin si DJ Daniel, baka kilala mo si Boy Taguig. Taga rin yun sa Taguig. Kaibigan namin yan ni Tata Labs. Gusto namin makita yan eh. Miss na namin yan si Boy Taguig na yan. Lalo na ako, miss ko yan. Thank you very much po sa 9 million in the house dyan. At Nakakailaambag. Kapakatapan ni Mama, kapag sa Yaman siya. pati ni Mama. Hindi ko kaibigan yung Tay. Pati ni Yaman na lang ta. Mama, Si DJ Daniel pala, na taga ron sa Taguig siya. Doon siya nakatira, pero mismong, lihitimong taga Bicol siya. Kababayan ni Maribel. Kira kasi dyan naman yun. Ayam. Tigbalang yun. Inikak mo aji. Katul ka Jaira. Sinagkaton. Talaga, gosh. Hello, Breda. Hello. Mega shoutout, Breda. Maraming salamat sa pagpunta mo, Breda. Thank you very much, Breda. Nag-live ka ba, Breda? Kailangan ko ng vitamins.
Tigba lang yun. Talagang ano, hindi mawala kay Tata Labs yung ano, sama ng loob niya sa kanya. Talagang, nako! Tangang boy tagig yan. Mama, tumargang kayo. Dati pa nilapis ko. DJ Daniel, andyan ka pa, DJ Daniel. Baka kilala mo si Boy Tagig. Pasensya na tatay, late ako. Ngayon ko lang nabasa message mo. Di, okay lang yun, Breda. Wala namang problema yun. At saka nandito ka na eh. Andito ka naman eh. At least, andyan ka. Nakita mo yung tsura ko, pumayat pa nga ako, sabi nga ni tata eh. Busy ka? Bagay marami ka namang marami kang negosyo at saka marami kang pinagkakaabalahan talaga. Nandiyan si Maribel. Regala shout out si Koy by Tata Labs. 2 weeks wala live, wala upload. Oh! Pakitam sa kanya naman po yan kay binaba ni DJ Daniel na taga Bicol po yan, taga Bicol. Taga Bakakay. Taga Bakakay po siya, taga Bakakay Albay. Nandiyan pa si Maribel Preda, nandiyan si Maribel yung Asandra Mix Vlog, si Maribel yan. Maribel Benitez. Thank you very much po sa 10 million in the house. Maraming salamat. Di, meron ka ba yung oras? Yung oras yan. 7:26 pa lang. Mahantay lang. Sige, magkuhaan. Hello, Ate Shi. Magandang gabi po, dating dikit. Stick ka naman. Ate Shi, magandang gabi. Maraming salamat sa pagpunta mo, Ate Shi. Si Ate Shi ay dating dikit. Ikakashi ko ni Ilisan. Tapos Ate Shi, idikit ko na rin sa itong second account ko. Ate Shi, meron ka na moderator. Ate Shi, thank you very much sa pagpunta mo, Ate Shi. May moderator ka na, Ate Shi. Thank you very much po sa 9 million in the house. Maraming salamat. Hello, my friend, Dragon Gaming. How are you, my friend? Long time no see. Hello, my friend, Dragon Gaming. How are you? How are you, my friend? You have a new video again. I love watching your videos. Thank you very much po. 10 million in the house. Maraming salamat. Hello, host. Merry Christmas, host. Namamas ko pong view. Okay lang. Merry Christmas din sa'yo. My friend Dragon Gaming, how are you, my friend? How are you? Thank you very much. Nagbaba po ng link si Dragon Gaming, my friend, my long time friend. Magaganda po yung niya, video niya, yung mga games na para sa bata, pwede rin sa matanda. At saka nagbaba din po si Ate Shi ng kanyang link. Pakipuntahan naman po guys. 10 million po tayo dyan. Yung 8 million o 9 million magpunta po sa bawat isang link na binaba nila. Pakipuntahan naman po guys. Punta ko na rin po punta ko muna si Dragon Gaming. Meron na naman siya new video eh. My friend Dragon Gaming, how are you my friend? Kanalaan na siya mga pangikam. Aan ko kayo. My friend Dragon Gaming, I'm watching. Madita lipstick tangan ka mo lang. Mais. My friend Dragon Gaming. You're just dropping by before I connect to you and I watch you're leaving me. Don't forget to thumbs up, my friend. 52 thumbs up. Then I have to
Then I have to have a comment with your new video upload. Sa mamanudan. Sa bagay ang angin. Watching here, my friend Dragon Gaming. Impermanent na gusto ko maging kawin. Ayan doon. Pa naman ikas-ikas dyan naman. I finished watching my friend Dragon Gaming for 2 minutes and 30 seconds. Ate Shi, dikit ko na sa'yo to, Ate Shi, dikit ko na sa'yo. Thank you very much, Ate Shi, sa pagpunta. Salamat. Naka 1.4. Meron ka na palang join button, Ate Shi. Thank you very much for coming. Maraming salamat, ha. Pasyal muna kami sa bayan ni Mackenzie. Hello, Idol. Maraming salamat sa patamsak mo dyan, Idol. Maraming salamat sa pagpunta mo. Pinapanood ko, Ate Shi, oh. Pinapanood ko yung video mo. Yung dalawa kayo na anak mo. Ito niya sa divisor. Sana market pala. Daming daming prutas. Idol, thank you sa pagpunta, Idol, Pakitam sa kanya naman, guys, yung binabang link ni Dragon Gaming. Friend po natin yan, Malay niya, pag nag-live po kayo, punta rin po yan si Dragon Gaming. Linta Mayosa, hello. Binapindot lang ako, kaya buti nag-resume. Salamat, Idol, sa pagpunta, Idol. And thank you very much, Ari, sa paharang mo dyan. Salamat na marami. Tamsakan ko natin at saka mag-comment ako. Iiwan na rin ako ng bakas, mag-iwan na ako. Ang daming tinda rito, no? Magaganda. Saka daming prutas. Ano ba, liches? Ang dami bangus. Mangangamoy sa mall yan pagka bumili ka isda. "55 minutes more at matapos na ako. Looking forward to sleep na." Thank you very much, Mama Enonak. Thank you. Megila shout out. Sisi Sharis by Mama Enonak. Work mode. Muna ako. Okay, thank you very much. Ingat, Ieni, thank you. Ieni, thank you. Tambay BG. Salamat. Salamat, Ieni. 6 PM po tayo. 6 PM. Okay, sige. 6 minutes nakita ko. Okay, sige. 6 M po. Okay, sige. Thank you, Ieni. Thank you.
Guys, pakitama sa ka naman po guys yung binabang link ni ano ni Brother Versosa Vlogs. Pinapanood ko pa lang to si ano si Ate Shi sa may Novaliches ano. Pa-support naman po premiere ko mga lalabs. Okay, puntahan natin mamaya si Sherry 17. Nagkamali ka pa ng baba kanina eh. Inulit na namin kanina. Baba ko na lang ulit. Ate si ito, tatapos na si Ate si. Esther Channel, magandang gabi sa iyo, Esther Channel. Salamat sa patamsak mo dyan, Esther Channel. Salamat na marami. Nag-iwan na rin ako ng bakas doon, Ate si. Ay, nagbaba po ng link si Esther Channel. Pakitamsa ka naman po guys. 7:45 Premier iwan po ng bakas. 7:45. Sino mauna sa inyo ni Sherry 17? Guys, pakitamsa ka naman po si Esther Channel. Ano po natin yan? Sorry tay. Ibalik Sherry, inulit. Inulit ko na lang. Inulit ko na lang kanina, inulit ko na lang. Oh, 8 PM siya, 8 PM. Naibaba na namin kanina ni Tata Labs. Baba ko na lang ulit para mapuntahan. Pati yung kay Esther Channel. Yung kay Esther Channel naman 7:45 PM. Pakitamsa ka naman guys yung kay binabang link ni Esther Channel. Premiere po niya yan mamayang 7:45 PM. Tamsakan ko na Esther, natamsakan ko na. Karodi TV. Good morning, good evening sa iyo. Karodi TV, good morning host. Maraming salamat sa iyo pagpunta Karodi TV. Ayan yung binaba mong Ano to? Kaya ano to kay Breda Versosa. Kay Breda Versosa na premiere pala to eh. Mamaya alas 8. Puntahan natin guys mamaya pa naman 19 minutes pa. 19 minutes pa siya. Tamsak dan. Kay Breda Versosa pala to.
Thank you Maribel sa pag-stay dyan. Salamat. Natamsakan ko na yung Breda, natamsakan ko na yung kay ano. Thank you very much po sa 7 million in the house. Maraming salamat po. Yung kay ano, premier ni Charis, alas 8 din. Pagkatapos mo Okay, sige. Si Maribel Benitez, may kamagalan shoutout sabi ni Brother Versosa. Si Kandi Channel hindi na nagbalik. Si Karodi, 8 million in the house. Maraming salamat po. Si Asandra at saka si Pusang Gala, isa yan. Si Maribel yan. Si Maribel din yan. Si Asandra at saka si Pusang Gala. Si Maribel Benitez din yan. Thank you very much po sa 8 million in the house. Maraming salamat. Hi, thank you very much, Idol Jose. Salamat sa pa-member mo ulit dyan. Salamat. Tumbas Buhay Family. Salamat, maraming salamat, marami. Maraming salamat, Idol Jose. Salamat na marami. Ilamang kami kinuman na ni Alam Tadera. Alaman. Bigyan ni Ma'am. Idol, thank you ha, Idol. Thank you very much. Okay, salamat, Sherry. Salamat. Ikotin ko lang sila, Idol ha. Renew lang ako. Okay, salamat, Idol. Salamat. Thank you very much po sa 6 million in the house. Maraming salamat. 5 million in the house. Gawa ati man di anak ko. Kan. Yatar arami din na di pala umay mga. Sa pugay aya. Junel's Vlog, thumbs up. Thank you very much sa pa-thumbs up ko dyan, Junel. Junel's Vlog, thank you. Wow, sana all. Pa-member dyan, oh. Oo nga eh. Thank you very much, Idol. Si Junel's Vlog. 1.3k subscribers. Ay, Bisaya pala to. Si Filipino Bisayan vlogger. Si Junel's Vlog. Nice one. Marami tayong kasama dyan Bisaya, Junel. Sina Charis. Taga Iloilo yan, si Charis. Marami ka naman video 450 videos. Thank you very much po sa 6 million in the house. Maraming salamat. Bigyan ka ng jacket, Junels. Junels Vlog, may moderator ka na. Thank you very much.
Breda, salamat ng marami. Breda, sa pag-renew dyan, salamat na marami. Sinubscribe ko na to, Junel, sa ano mo, sa channel mo yan, oh. Hindi na siya black. Yung subscribe na siya, oh. Thank you very much, Breda. Maraming salamat. Thank you very much po sa pa-member dyan. Thank you very much. Maraming salamat. Thank you, Junel's Vlog, sa pagpunta. Guys, pakitamsa ka naman po yung premiere na binaba ni Esther Channel. Esther Channel at premiere po niya yan mamayang 7:45. Malapit na. Nag-uumpisa na pala. Pakipuntahan naman guys yung kanyang si Esther Channel, yung kanyang tawag dito, yung kanyang premiere. Member for 3 months. Thank you very much, Breda. Salamat ng marami. Salamat na maraming. Thank you very much. And thank you very much po sa 8 million in the house. Junel's Vlog, maayo gabi, diha. Ayan, Tagaloilo yan si Junel, si Shari 17. Dinikit ko na sa'yo ito, Junel, ha. Yan, hindi na siya black, oh. Sisi Breda, may shout out by Shari 17. Esther Dan by Junel's Vlog. Junel, huwag mo na makalimutang mag-thumbs up kay host. At kung hindi pa tayo dikit, pakidikit mo na rin, Junel. Thank you, Junel. Maayong gabi. Hindi series Balay Nimo Idol. Merong mamaya si Charis, may premiere siya, punta mo na lang. So, wala na yung niya, wala na yung nag-open na kasi yung niya, yung kanya premiere mamaya. Alas 8 yung premiere niya, Junel. Puntahan mo na lang mamaya. Maraming salamat sa iyo, Breda. Thank you very much. Maraming salamat. Tamsak dikit na po, host. Salamat, Junel. Salamat. Salamat sa tamsak dikit mo dyan, Junel. Maraming salamat. Oo nga, 10 minutes pa. 10 minutes yung premiere niya ni Premiere mo, 10 minutes pa. Ano pala, 7:50. Pupunta natin yung premiere ni Breda Versosa. Nakalagay naman dito Breda 9 PM. Di ba alas 8 'yon? Ay, sa 22 pala to. Ano ba ngayon? 21 pa lang. Ito yung 21, 8 PM.
Ay, binaba kong link na ano, premiere ni Brother Versosa mamaya alas 8. Ba't nawala yung ano? Ba't nawala yung link? Ano ba yun? Seven minutes pa naman. Ayan yung ano, premiere niya. Premiere ni Salamat sa paharang mo dyan, Lynn. Salamat. Premiere ni Brother Versosa mamaya alas 8. Guys, pakipuntahan niyo guys ha, mamaya alas 8. Last 6 minutes pa naman eh. 6 minutes pa naman. Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat. Tamsak dikit Junels vlog. Junels, balikan mo na lang si balikan mo na lang sila Junel. Pakitamsakan mo na lang sila Junel. Pakibalikan mo na lang si Lynn Tamayosa. Binaba ko na yung Brenda, binaba ko na yung premiere mo. Binaba mo pala ulit. Puntahan po natin guys yung alas 8, yung 5 minutes pa naman eh. Yung premiere ni Brother Versosa. Yung kay series din nata yun alas 8. Itaklak din nata yung kay series. Wala na si Esther Channel. Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat po.
Late, tinamsakan ko na yung ano mo. Yung bukas December 23 at 5:30 a.m. Yung live stream mo. Abot mo ano, biibig. Ah, 3 minutes more. 2 minutes na lang, Breda. 2 minutes na lang. Puntahan natin guys yung ano, premiere ni Breda Versosa. Andiyan ba si Mama Bing? Wala naman si Mama Bing ah. Wala si Mama Bing. Asa ba yung ano, link na, ito pala. Guys, puntahan natin yung binabang link ni ano, ni Brother Versosa, yung premiere niya. Wala akong pampin eh. Hindi ko maipin yung ano niya. Paano ba ipin yun? Guys, puntahan po natin yung ano, premiere ni ano ni Breda Versosa. Guys, puntahan po natin. Mag-backread lang po kayo ng konti. Ay, notify na po si ano. Yung premiere, alas 8 na po. Puntahan po natin guys yung premiere ni ano ni Breda Versosa guys. Guys, punta po natin yung premiere ni ano ni Breda Versosa. Ay, napuntahan na sila. Water cascade. Guys, samahan niyo akong
Shout out ako kay Sisi Raquel Place, Sisi Rosana, kay Ma'am IGC, Sisi Lynn, Tamayosa, Tansawaps, si Ashin de la Cruz, si Lachi, Bimbo Sarmiento, Tatay Tomas, si Kapatid Jose, si Tinosa. Kota Labs. Ah, Tara na, pumasyal. Pumasyal tayo. Pumasyal tayo. Ang daming tao. Mamasyal. Ang daming tao. Sana sila tara na. Tara na. Hindi pa picture. Ay, picture. Yan na. Sino nasa aking ano? Pumasyal tayo, guys. Ay, wala ako. Wala ako. Wala ako. Yan na, oh. Yan na. Sige, sige. Dali na. Ganda ng poesya talaga. Kakagawa. Ganda, oh. Poesya. Fonseca. Hi. Hi. Ina. Mama mo. Mama mo. Solo na. Guys. Sisi Rosana, tara na. Sisi Rosana, Sisi Raquel, Sisi British Pinay, Sisi Ray, Sisi British Pinay. Tara na. Masyal tayo. Tara na! Saan tayo? Oh, ang bango ng kape. Ayun, barako. Ang barako nga. Ay, ang ganda si picture. Picture, picture. Sige. Sige, sige. Picture. Picture. Yan. Uy, kamangana. Let's go. Sandali lang. Itapos ko lang. Punta kayo dito sa Baguio. Baguio. Yan, sakatayin natin ang libre. Di ba, be? Hi kayo dyan, ay. Please subscribe my YouTube channel. Brenda Versosa Vlogs. Yan. Type mo dyan. Brenda. Brenda Versosa Vlogs. Yan. Tapos panoorin nyo to, ha. Yan, nandiyan dito yung mga mukha nyo. Yan. Yan, please subscribe. Thanks.
siyang tingnan na pinuro. Yung sa JDI Nagsilong pala yung piano. Yung iba idol, nakina ano pa? Na kay Brede Versosa. Brede Versosa pa yung ano iba. Galing din ako doon kay Breda, tapos napunta ako kay Sharice. Thank you very much. Si Jim Bodybuilder, nandun kay Breda. Oo. Ito kasi nakapunta doon kay Breda. Itong isang account ko, tapos yung isa naka-stay dito sa live ko. Magti 3 hours na lang ako, last 4 minutes na lang naman idol para mag 3 hours at mag-off muna ako. At least naka 4 hours. Salamat idol sa kapag renew ng membership. Mo pag meron ng laman yung Gcash ko, lalagyan ko ng Papa-member din ako sa iyo. Salamat idol Thank you very much idol. Last 4 minutes na naman last 4 minutes. Salamat idol. At saka Merry Christmas na rin sa'yo. No worries idol. Oy, nag-iikot na naman ako. Bihina na yung ko Bagay malayo pa naman bayad ng wifi. Nag-iikot na naman ako. Tinudo. Ang nga, makabulan niya pag-usar na. Thank you very much sa 3 million in the house. Maraming salamat. Hindi pa bumabalik yung iba Ando po sa siguro ni Breda. Hindi pa tapos yung kay Breda. Christmas din. Ingat din kayo mag-aama dyan. Ang pala tawag dito. Hindi pa tapos si Breda. Naglamlam. Hindi ko sabay na. Tapos na ba? Halos nagsabay sila ni Sharice. Pero yung kay Sharice kasi, pagkapunta ko, ilang minuto lang, 2 minuto lang tayo, natapos na agad. Kasi nag-stay din ako ng konting oras doon kay Brede Versosa. Salamat idol sa pag-stay dyan. Maraming salamat po sa 4 million in the house. Bagay last 2 minutes na lang, last 2 minutes. Stay ko lang 3 hours. Salamat idol maraming salamat. Meron naman tayong 40 thumbsacks. Okay na yun. Ma-update na ako kay Lolo. Tagal kong di nag-live Nag-live ako, puro putol, puro 1 oras lang. Tapos, may kasi wifi doon.
Member pala sa ano yun. Okay lang, Breda, okay lang. Diyan siya na kayo, noobo ko eh. Nagkasakit ako sa albay. Okay lang, Brenda, okay lang. Maraming salamat din. Yung iba nagpahinga na ata eh. Sa bagay, sa minuto na lang at 3 hours na ako. Salamat na marami sa inyo ha, Brenda. Idol Jose, maraming salamat sa iyo. Dan Premier, Brenda, by Lynn Tamayosa. Thank you, Lynn. Natapos na rin yung kay Lynn, kay Charis. Tapos na rin, halos sabay sila natapos ni Brenda ng kanilang premiere. Pareha sila natapos agad. Maraming salamat sa inyo ha. Thank you very much. Last 30 seconds na lang. Thank you very much sa inyo lahat at binigyan nyo naman ako ng pagkakataon na makapag-live kahit inuubo. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat mga kasama. Lynn, Jose, Breda, maraming salamat sa iyo. Tata Labs, salamat. Sa mga pumunta sa aking live, maraming salamat sa inyo. Thank you very much. Guys, maraming salamat. Merry Christmas at ingat-ingat tayo lahat. Ingat-ingat lahat. See you at the GC. Maraming salamat guys. Thank you very much. Maraming salamat. Guys, ingat kayo ha. Ingat guys. Ingat. Maraming salamat sa inyo.